Hey guys! Welcome to Mama's Boys. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. Hey guys! In this episode, we are with Reverend Father Stephen Susi, Parish Priest of San Antonio de Padua Parish, located at Lubao, Pampanga. Let us get to know more about him up close and personal here on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Hello po, Father. Thank you so much po for allowing us to interview you po and to know you better. Kindly tell us something po about yourself. Ako po si Reverendo Padre Stephen Buenaventura Susi, taga San Nicolas First, Lubao. Galing po ako sa maliit na pamilya. 10 kaming magkakapatid. 9 boys and 1 girl. Ang mother ko, galing siya sa Bataan, sa Dinalupihan. But my father is from Lubao. So, nung lumaki kami una sa Dinalupihan, and then I was in grade 4 nung lumipat kami dito sa Lubao. At hanggang ngayon, dito na kami nakatira sa San Nicolas First. Paano po kayo, Father, napasok sa seminaryo? Is it your dream po to become a priest? Both my parents are active members of the parish. Kaya bata pa lang ako, isa na ako sa mga lagi nilang isinasama sa simbahan. So, dahil active sila sa simbahan at 10 kami magkakapatid, hindi ko rin alam bakit sa aming 10 magkakapatid, lagi akong sinasama nila. Kaya namulat ako sa activities, mga programa sa parokya until I was in grade 4 nung magsimula na rin ako mag-serve sa simbahan bilang miyembro ng Knights of the Blessed Sacrament. So mula noon, nagsimula rin akong mag-serve at doon na siguro nagsimula rin yung parang pumasok sa isipan ko na gusto ko rin maging pare. Sabi ko nga, napakababaw ng dahilan ko nung bata ako, nung bakit gusto ko maging pare. Dahil nakita ko, ang mga pari noon laging busog. Every time na nagmimisa kami, pagkatapos ng misa, sa barangay, sa chapel, sa bahay, parang pinapakain lagi ang pare. So at that age, parang yun ang unang nag-attract sa akin. Sabi ko, gusto ko maging pare kasi laging busog ang pare. So yun ang unang dahilan kung bakit naisip ako magpare. Pero of course, habang tumatagal, medyo nagbago rin ang dahilan ko bakit gusto ko magpare. There's this one saying nga po in our dialect, in Kapampangan po, nung bisa kang... Parating mabsi, kakakawani kimpari. Correct po. Yeah. Saan po kayo nag-aral sa seminaryo, Father? Actually, nung grade school ako, dahil nga nagsisimula na akong mag-serve sa simbahan, at parang gusto ko magpare, gusto ko sana doon na ako mag-high school. Kaya lang, hindi ako pinayagan ng mga parents ko that time. Kasi nga, 10 kami magkakapatid, sabay-sabay kaming nag-aaral. Yes po. So financially, hindi kaya ng mga magulang ko na mag-high school ako sa seminaryo. Kaya ang sabi nila sa akin, mag-high school muna ako sa labas, and then after high school, doon ako mag-decide kung talagang gusto ko pang magpare. And naintindihan ko naman mga parents ko doon sa dahilan nila. Kaya kahit gusto ko mag-high school sa seminaryo, nag-high school muna ako dito sa amin sa Holy Rosary Academy sa Lubao din. So from 1st year to 4th year ng high school, doon ako nag-aaral. And then nung 4th year na ako, actually nung high school na ako, parang unti-unti nawawala na sa isip ko yung pagpapare. Kasi nga, high school life, Yes. ibang i-offer sa'yo eh. Barkada, mga, of course, naranasan ko lahat. Yung dapat maranasan ng isang high school student. Nang 3rd year din ako, nanligaw, nagkaroon ng girlfriend. So I would say, nung high school ako, parang nawala sa isip akong pagpapare until nung malapit na ako mag-graduate, nakita ko yung poster ng seminaryo.
na nag-inform kung sino yung mga gusto mag-exam, kailan Yes, pwedeng mag-exam. So doon biglang pumasok uli sa isipan ko na sabi ko, nung bata ako, gusto kong pumasok sa seminaryo. Bakit ngayon biglang parang nawala? So sabi ko, try ko makipag-exam. But this time, hindi ko na sinabi sa mga parents ko. Hindi ako nagpaalam sa kanila kasi alam ko, baka hindi na naman nila ako payagan. So nakipag-exam ako without their knowledge. Kasama ko mga 4 na kaklase kong high school, nagkaiyan kami. Na one of them, naging pari rin, si Father Sotero Yutok. Kasabay ko siya nag-exam. At kaming dalawa lang ang pumasa. And nung tanggapin na namin ang sulat na pumasa kami, it was my mother who received the letter. Kaya nalaman ng mother ko na nakipag-exam ako. And surprisingly, natuwa naman ang mother ko sa decision ko na mag-exam sa seminary. And this time, pinayagan na nila ako. This is in Mother of Good Counsel Seminary? Yeah, sa Mother of Good Counsel Seminary sa San Fernando. Doon kami nag-exam at doon ako nakapasok ng pagpapahal. Father, how many years have you been in the ministry po? Oh, I just celebrated my silver anniversary last December 5. Wow. So 25 years na ako sa ministry. I was ordained 1996. So last December 5, I celebrated my lockdown pandemic silver anniversary. Yeah. Father, ano po, what is your, if I may ask po, what is your current role po in the Archdiocese? Right now, I am the parish priest of San Antonio de Padua Parish dito sa Lubao. And at the same time, I am the Archdiocesan Youth Director ng mga kabataan natin. Yes. This is now my 5th year as Archdiocesan Youth Director. Speaking of which po, Father, ano po, if you don't mind me asking po, paano po ang mga youth nowadays po, especially during the pandemic po, how was their situation? Paano po yung mga naging activities po nila? Actually, because of this pandemic, talagang affected ang youth ministry. Kasi nga bawal yung mga gathering. So, ang ginawa namin sa youth ministry, more on virtual ang mga activities namin. Pero ang ito naman ang isang bagay na inahangaan ko sa mga kabataan. Napaka-creative nila. Kahit na pandemic, ang dami nilang mga ideas kung paano pa rin maganap yung mga activities nila. Kahit virtual lang, Zoom. Kaya ako, nagpapasalamat ako at natutuwa ako sa mga kabataan natin na talagang in spite na nasa panahon tayo ng pandemya, talagang sinisikap pa rin nilang magawa yung mga activities nila, parish level, saka sa vicarial level. Ang medyo nawala lang talaga yung mga archdiocesan gatherings natin. Pero on the parish and vicarial level, awa ng Diyos hindi naman nahinto kahit na nasa pandemya tayo. Yes. When we return, we will still be with Father Steve. Stay tuned on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Come visit us and experience the magic of human nature, now open at first floor, Activity Center, Marquee Mall, Angeles City. You may call 0956-962-1212 or message us at humannature.angelescity@gmail.com for more details. You are still watching Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Please like and share our social media accounts to know more about our Mama's Boys. Back on our interview with Father Steve. Prior here po, what were your previous assignments? Nung pagka-ordin ko ng pare, my first assignment was Vice Rector ng Metropolitan Cathedral sa San Fernando. So I was a Vice Rector for a year. And then after a year, niyakap ako ni Apo Seto. Siya pa yung obispo natin noon. At ang sabi niya sa akin, Father, Among, basta lagi kang sumusunod para lalo kang pinagpapala. Kaya pala, sinabi niya sa akin yun dahil ang ibibigay niya sa aking assignment is seminaryo. So inassign niya ako sa seminaryo bilang spiritual director ng mga high school seminarians. So, I was spiritual director for 10 years. Wow. 10 taon ako sa seminaryo bilang spiritual director ng mga high school until after 10 years, sa awa ng Diyos,
Kaya nabigyan na rin ako ng parish assignment. My first parish was the Nuestra Señora de la Merced Parish sa Bahay Pari, Candaba. 6 years ako doon. And then after 6 years, nalipat ako sa Divine Mercy sa San Jose, Florida Blanca. Another 6 years. So bali itong San Antonio, third parish ko pa lang ito. Kumbaga kung ikukumpara ko sa mga naging kaklase ko na pag-iwanan ako sa parish assignments kasi sila naka-5 na, naka-6, ako pangatlo ko pa lang ito bilang parish priest. But Father, when you became a spiritual director po, in one way or another, nakaka-relate po kayo sa mga seminarians po na inaipon? Yeah, actually, seminary ministry, very fulfilling din siya. Ang sarap din niya. Ako, isa yun sa pinagpapasalamat ko na sa 25 years ko bilang isang pari, at least my 10 years, na i-offer ko sa seminaryo, sa mga seminarista, lalo na high school ang mga inahawakan ko. At that age na bagong ordin ako, hindi naging mahirap sa akin makitungo, makibagay sa mga seminarista. At saka ang isang maganda doon sa pagiging formator ko, yun nga, ngayon na ordinahan yung mga pare na naging seminarista ko, mga naging estudyante ko. Tulad nila Father Gatos, naging seminarista ko siya. Father Floran Cortes, Father Conrad Flores, yan, mga naging seminarista ko na si Kenneth Alde. So napakasarap lang na pagka yung seminarista yan natapos sa pagkapare at isa ka sa mga naging formator niya, very fulfilling siya. Ang sarap sa pakiramdam. I would like to mention po, nabanggit niyo po si Father Joel Gatus. He mentioned you po as one of his inspiration po. I also look up to Father Steve Susi, yung galing niya sa pag-homily. Father, who was your inspiration naman po? Ako, yung naging parish priest ko nung Knights of the Blessed Sacrament ako. Pag kinukwento ko nga, nagugulat yung ibang mga kapatid kong pare kasi hindi siguro nila inaasahan. Pero naging inspirasyon ko was the late Monsignor Gregorio Binuya. Kasi siya ang parish priest ko noon. Sabi ko, I would like to become a priest dahil sa paring ito. Kasi ang galing niya. Ang galing ni Father Binuya nung time na yon. Pag nagmimisa siya, bawat misa niya, kahit bata pa lang ako, parang laging naantag ang kalooban ko sa mga mensahe niya, sa mga homily niya. Yun ang isa ko naging inspirasyon. Pero of course, nung naging seminarista na ako, naging pare, naging idol ko talaga, naging inspirasyon ko rin sa pagiging pare ko, yung late Father Larry Sarmiento. Isa siya sa mga talagang naging modelo ko sa pagiging pare. Talagang parang yung mga estilo niya, mga pamamaraan niya, talagang sinikap ko rin maging katulad niya. Naging inspirasyon ko rin siya sa pagiging pare. Nowadays, Father, especially during this pandemic po, what do you think is the role of social media in the parish, in the church po? Napakalaki ng role ng social media sa panahon na ito ng pandemya. Ako, I'll be honest with you, dati takot ako sa camera, sa online, Yes, pero etong isang itinulog sa akin ng pandemya. Tinanggal niya yung takot ko kasi walang ibang paraan eh. Kung hindi itong mag-online mass, mga meeting, kaya mula nung kami magsimula ng online mass sa parokya namin, nagulat ako sa naging reception ng mga tao sa mga online mass namin, yung mga nakikisa, sa mga misa. Tapos, because of this, ang dami ko nakilala na hindi ko makakakilala dati. Na galing sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa, iba't ibang parokya, na nakakataba ng puso na because of social media parang naabot mo yung mga taong dati-dati hindi mo naabot. Nakilala mo yung mga dati-dati hindi mo nakilala because of social media. Pero para sa akin, napakalaking papel ang ginanap ng social media sa panahon natin ngayon ng pandemya. I'm one of your fan po, Father. Isa po ko sa mga umaabang po sa mga homilies po ninyo, Father. And your homilies are really popular online po. Yes. How did you start po? How did you come up with
recording your homilies and posting it online po? Actually, binigla ako ng mga SOCOM ko. Hindi ko rin alam ito. So, dati-dati, nagmimisa lang kaming online until one day, ni-record pala nila na separate camera ang aking homily, inedit nila, tapos pinost nila sa page namin. Nilagyan nila ng title na Amanong Pabakal ni Among Steve. Parang ganon. Kapatad din kayo o yun yung metong tang problema. Dinina na nakataning Gino, magreklamo tapo. And then yung first video namin, nagulat kami. Biglang-bigla ang daming nakapanood, Yes po. nag-like, nag-follow. Because of that first video, ang biglang-bigla ang daming nag-follow ng page namin. So itong mga SOCOM ko, tinuloy-tuloy na nila. Every Sunday na nagmimisa ako, separately, nire-record nila yung homily ko, tapos ini-edit nila, pinopost nila. Until then, mula noon, ay, ang dami na sumubaybay sa Amanong Pabakal. Kaya yun, isa ring blessing siguro or surprise ng pandemya sa akin na Yes po. hindi ko rin inakala na magugustuhan, tatangkilikin ng mga tao. Kaya ang nakita ko doon, yung talagang, nung time na yun, talagang yun ang need ng tao. Spiritual nourishment. Yes po. Kaya siguro nagustuhan nila kasi kahit papaano sa panahon ng pandemya, yun ang isang nakatulong sa kanila, nakapagbigay ng lakas ng loob. That was lockdown period po. Lockdown period yun nung masimula namin yung Amanong Pabakal. Paano po sila nag-start? Kailan po sila nag-start? Actually, nag-start na lang sila nung ma-lockdown tayo. Nung nakasara ang mga simbahan, ang RCA natin, naglabas siya ng circular letter na all celebration, dapat ganapin muna sa online. So kahit wala pa kami mga equipments, hindi pa namin alam kung paano gawin. So ganun lang kami nagsimula. Nagsimula kami gamit yung mga cellphone ng mga SOCOM ko. Nanghiram kami ng mga lights and everything. Tapos unti-unti, nakakapag-ipon na kami ng gamit namin. At ang malaki na katulong dito, yung mga followers namin. Kasi they keep on sending stars. Tapos yung sa panonood nila doon sa Amanong Pabakal, yung mga views namin, kahit papaano, financially, nagkakaroon na ng pondo itong mga SOCOM ko. Kaya kahit papaano, unti-unti, nakakabili na sila ng mga gamit na ginagamit nila ngayon sa online mass namin. Kaya napakalaki ng pasalamat ko sa mga viewers namin, sa mga nagsesend ng stars, benefactors, nagsesend ng financial support sa mga SOCOM namin. When we return, we will still be with Father Steve. All this and more on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Come visit us and experience the magic of human nature. Now open at first floor, Activity Center, Marquee Mall, Angeles City. You may call 0956-962-1212 or message us at humannature.angelescity@gmail.com for more details. Welcome back on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Don't forget to like and share our social media accounts to know more about our Mama's Boys. Back on our interview with Father Steve. Do you still have free time po, Father? And what do you usually do po? Meron pa rin. Actually, because of this pandemic, maraming mga gawain namin na hindi po na namin nagawa. More on online nga lang. Kaya mas marami rin yung time na para sa sarili. Kaya ako, isa kong pinagpapasalamat, nandito ako sa San Antonio de Padua, Paris, na ang kumbento ko medyo malaki siyang lupain. Hindi naman malaki-malaki, kahit papaano may enough space siya. So, ang ginawa ko, nagpatayo ako ng basketball court para regular ako kasi hilig ko ang paglalaro ng basketball. Kaya yun ang isang nag-sustain sa akin ng mga panahon na nasa mga kumbento lang tayo. So I spend most of my time naglalaro with my kumbento boys. Yun, tsaka yung plantito. Naging plantito rin ako. Because of this pandemic, ang daming nagbibigay ng mga halaman sa akin. So, natuto na rin akong mag-alaga ng halaman. So, and of course,
yung pagdarasal. Na If I'm not mistaken, Father, you were one of the members of the basketball team in the Archdiocese po. Ano po? Yes. Kasama ako sa mga naglalaro sa Archdiocese natin. Kaya lang ngayon, medyo tumatanda na. Kaya pinapasa na sa mga mas nakababata ng paglalaro ng basketball. Mostly, naglalaro na lang kami sa mga kanya-kanyang lugar na lang namin. How was your situation po in the parish during the pandemic po? How was your parishioners po? Mga parishioners ko, ako very thankful ako. During the pandemic, especially ng mga early stage ng pandemya, talagang lalo ko naramdaman yung support nila. You will be surprised. Lalo dumami pagkain ko noon eh. Kasi walang tigil, mga tao may dinadala dyan, kamote, mais, kung ano man yung mga bungang halaman nila. Talagang isa ako sa lagi nilang iniisip, yung mga ganun. Tapos financially, ito, isa kong ipagpapasalamat at ipagmamalaki yung mga leaders ko rin dito. Financially, they really supported ang parish sa mga financial obligations namin, sa pagbayad ng kuryente, pagsweldo sa mga nagtatrabaho namin. Especially ang aming PPC president na si Engineer Noli Bitong, talagang pinaramdam niya yung support niya. Tapos ang aming finance council, si Sister Esther Beltran. So naramdaman ko yung support ng mga parishioners ko, mga leaders ko, financially, noon sa mga panahon ng pandemya. Kaya, ang isa ko pa pinagpapasalamat nga nung pandemya, nagkaroon kami ng program na makatulong. Yes po. Because of these leaders na very generous. Because of them, every month, may natulungan kaming 350 families every month for 1 year na tinutulungan namin sila kahit papaano. Kaya thankful ako sa kanila. Kaya naging magaan ang pandemya sa parish namin because of these generous people. Father, what's your message po for other priests or brother priests who wants to be just like you po, to try their homilies in online streaming, on social media platforms po? Ano po yung mga dapat nilang gawin? Ano po yung mga tips nyo para sa kanila? Well, actually, ako naman, ang naging sikreto ko lang naman, kung ano lang yung dati natin ginagawa, ng mga panahon na kaharap natin, yung mga tao. We just have to be ourselves. Yung sa pag-homily. Of course, this time, mas dapat natin pagandaan ang mga homily natin, kasi mas ma-appreciate ang mga tao kung talagang mararamdaman nila, makikita nila na pinag-aandaan mo ang bawat homily na dinideliver mo sa kanila. Tapos, yung ang isang sekreto sa akin, yung dapat yung nararanasan nila. Yung dapat mga sinishare mo, yung they could relate. Yung dapat iniisip mo lagi yung mga listeners mo. Ano yung sitwasyon nila, ano yung mga kalagayan nila, anong pinagdadaanan nila. Maging totoo lang sa pag-homily. Napakalaking bagay sa kanila yun. Siguro yun lang mabibigay kong advice sa kanila. How about your message po, Father, to your brother priest in the Archdiocese po? Sa mga kapatid kong kaparian, well, namimiss ko na rin kayo. For 2 years, very limited talaga ang ating mga pagsasama. Alam ko rin kung anong pinagdadaanan nyo dahil hindi naman nagkakaiba-iba ang mga kalagayan natin. Siguro, magkakaiba lang ang lugar natin, pero basically, pare-pareho mga pinagdadaan natin ngayon. May pangadi, kaya natin ito, at yun nga, sana maging source of inspiration tayo and hope sa mga parishioners natin. Isa tayo sa mga nakapagbibigay sa kanila ng lakas ng loob, kaya kahit na nasa pandemya tayo, very pa rin, napakahalaga ng papel natin. Kaya sa mga kapatid kong kaparian, sana sa mga darating na araw, magkasama-sama tayo muli sa mga gatherings natin. Your message po specifically to the youth of your parish po? Sa mga kabataan ko dito sa parokya, salamat kasi hindi rin sila nawala.
Kaya actually, lagi silang eager na magtanong, Father, pwede na po ba kami mag-serve? Pwede na po ba kami magganito? Actually, ako na lang pumipigil sa kanila na, wag muna, wait muna tayo. So, ito muna ang gawin natin. Kaya sa mga kabataan ko sa parokya, salamat. Talagang ramdam ko ang inyong commitment din. Ramdam ko ang inyong paglilingkod sa ating simbahan. Huwag kayong mag-alala, sa awa ng Diyos, konting panahon na lang, maibabalik natin yung mga dati nating activities na nagkakasama-sama tayo. And ako, looking forward ako sa mga activities na talagang makasama ko kayo face to face. Kaya for the meantime, tiis-tiis muna tayo. At wag lang natin ngayon na mawala yung eagerness natin to serve the Lord. Thank you very much po, Father. And please invite them po to watch your online live streaming and of course your homilies po. Yeah, sa lahat po ng mga viewers, welcome po kayo. Nice ko po kayong anyayahan na makiisa po sa aming mga online celebrations. Ang official page po ng aming parokya, San Antonio de Padua Parish, Lubao. Ano po? Ang mass po namin is every Wednesday and Friday, 5 p.m. and every Sunday, 9 a.m. po. And of course, sa lahat po ng mga sumusuportas po sa amin, maraming salamat po sa inyo. We would like to thank Reverend Father Stephen Susi, the Social Communications Ministry of San Antonio de Padua Parish, and the parishioners for this interview. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Jamataray Shune!